Go Diego! EDSA! Ron barikan si Wira sa mga kurang jini kurang no di ba dari rat di ragu para di kekero kanana. Sandali lang! Pawara na naman ng buang DJ, oh! Mayong gabi sa tanan! Magandang gabi ang oras natin mga kabisyo. We get 32 minutes after 7 o'clock in the evening. Siyempre kasama niyo pa rin po Diego Bandido, Tanghenyo at Duday. Dito pa rin po sa napakalupit, napakasayang programa sa radyo tuwing gabi. Alas 6 hanggang alas 9. Ito po ang programang EDSA. Siyempre mga kabisyo, hindi lang po basta hagak-hakan dito. Marami din po tayong mga bagay na matututunan. At eto na, huwag na nating patagalin to. Tanga, pag-usapan na natin to. Viral ang Facebook post ng isang writer na si Tio Moreno. Matapos niyang magbigay ng kanyang reaksyon kina Popstar Royalty, Sarah Geronimo at all-female group na BINI pagdating sa pag-handle ng kanilang tinatamasang kasikatan. Oh no! Kalakip ng post, kuhang larawan ni Sarah sa airport kasama ang mister na si Mateo Gigicelli. Ayan, at ilan pang mga katao. Siyempre, nakasuot lamang na antipara. Ayan. O, sa pangalawang larawan naman, makikita po ang ilang miyembro ng BINI na naka-cover na ang halos buong mukha. Oh no! Diba? Dahil sa suot na itim na mask, nakasuot ng sombrero at malaking headset. Wow! Okay mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Tang! Logican na natin to, Tang! Ano pang hinihintay mo, Kalbo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa panahon natin ngayon ang magkumpara. Well, okay naman kung tutuusin, okay naman ang comparison dahil nakakatulong din naman ito for self-development, even skills. Kung ang pag-uugali ang pag-uusapan natin, dapat mag-ingat din tayo sa pagkumpara kasi maaari magkaiba ang dynamics ng mga bagay o taong ikinukumpara natin. O, halimbawa na lang, Michael Jordan versus LeBron James sa GOAT issue. Hindi po natin pwedeng ikumpara silang dalawa kasi magkaiba po yung era ng kanilang nilaruan sa basketball. Ganon din po si Sarah G at ang BINI. Marahil po sa panahon ni Sarah, enough na ang naka-antipara ka. Diba? Kumpara po sa panahon ngayon at tingin ko, hindi naman po overkill yung ginawa ng BINI kasi ako nakikita ko rin na parang naging fashion statement na siya eh. Diba? Kasama na sa pormahan eh. O diba? Maging ang mga Korean artist, diba? Ganon din yung pormahan eh. Hindi dahil sa nagpapa-importante gaya ng katabi mo ngayon. Now mga kabisyo boards, logika natin. Hinusgahan po yung BINI dahil sa pagsuot ng sombrero, face mask at headphones sa airport na halos di na makita yung mukha bilang overkill daw. Well, posibleng dahilan po ay para mapanatili ang kanilang privacy at personal space, lalo na bilang mga sikat na personalidad. Ang mga accessories naman po ay para sa seguridad. Ayun na, nabubulong naman ako. At pag-iwas na rin din sa atensyon. Maaring bahagi din po ito ng gaya na sinabi ko na kanilang fashion statement o personal style. Ang kanilang mga kilos po ay dahilan na naaayon din sa kanilang pangangailangan. Well, para sa akin walang problema doon, di ba, Tang? Ay, may tama ka dyan, Kalbo. Ang problema lang doon, kung nagmamaganda ka at hindi ka naman maganda. Bakit na nga yung mukha mo? Bakit pa ugali mo? Aragay!
6 minutes after 7 o'clock as we continue our song right here sa programang EDSA. Now here's a song coming from Starship with Nothing's Gonna Stop Us Now. Right here at 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!